sa ano tayo doon. Bento ka na. Pas dia ba. Alay ng peso ni. So ano ang gaya. Ano sikat Visual City. Tuturo memang itu ruho do. Alay ya sapate-pate sa lose. Laptan na unang na tinggal unang na tipak. Apa na tinggal eh? Nang damang natudo ba? Whether di. Iman na do na nimo inatulang man yan. Ado mo si Garisburo. Ano si Garisburo? Ado mo si Zalotuho. Ito, mayroon ba? So nilot to. Mayroon ba? Gambaran na. Jadi hami pe ito lang. Nung nakabari ba ko na matsirwanan. La parpuri pe tao hami talo mo si kopam. si kopi sa bisan. Itu dia nak leh itu rin na. Dilo ba? Ah, tidak lu si makawan. Hono matu. Mayroon ba? Ilang po na dia nak leh ini na gana. Mayroon. Kaya do amang nakaning sa isu ngayon na be. Da ang butido, memang tuhorak sa bisu. Pas doon dia mo. Molo. Doon nakalingaron, amaron na ron.